Zombie Apocalypse. So yan nga guys, at nag-start na itong ating MTB category at sila naman ngayon ang aakyat dito sa ating map Pitawol. Maraming salamat sa ating organizer kay Sir Orom Madrid. Yan nga guys, bale itong MTB category natin ay winner takes all lang po ito at isa lang po ang mananalo. Start na ng ahon ng ating MTB category dito sa Mapita, pader. Kung may pader ang Taiwan, ito naman ang Mapita, ang pader ng Mapita. Kung may gulay, talagang napakataas guys. Yan, so namumuna yung natumba kanina, yung naka-equip na jersey. At ma-appear na itong ating mga tropa dito sa pader ng Mapita. Guys, unang ahon. May magtutulak kaya sa kanila, may magtutulak kaya ayun guys, may isa nang bumibig. Sino ang magtutulak sa kanila guys? Sino ang magtutulak? Nagkakasigsagan na itong isang tropa dito sa likod. Tayuan mo na idol, lagari sa pinakamataas na pader ng Mapita. Ayan, lagariin mo na guys. At tumahabol pa rin Team Bulataw, Team Bulusok, San Clemente Cycling. Shout out sa inyo mga idol. Ayan, at malapit na nilang makalahatian kung pader. Ayan guys, kasi natumba kanina yung tropa natin ng pababa. Ayan, so malakas window guys. Ayan. Pangatlo sa akyatan itong tropa natin. Pangalawa itong Team Gabini. Naku, kukunin mo ulit. Ayan guys, so nangumuna itong tropa natin. Ano team mo idol? Anong team mo? Ha? Galela. Yun ako muna. Okay, Siko ulit tayo guys. Siko ng pader. Yan, dito tayo pwesto para makita yung matarik na akyatan. Guys, nauna na yan. Ito yung tropa natin, Team Kamiling, tropa Kamiling sumusunod. Ayan guys, may KOM, bulin mo yung KOM. Team Kamiling guys, yun. At ito na yung iba. Ayan guys, pangatlo. Pang-apat, pang-lima, pang-anim, Team Bulusok, pang-pito, pang-walo at pang-siyam. Pang-tropa natin yung iba nasa baba pa guys. So, malapit na tayo. May isa pang akyatan, pa 2
Meron, boss? Wala. Ito po ang ating breakaway. Yan guys, yung ating breakaway. Abangan muna natin yung mga tropa sa pinakatuktok. So bali ito yung pinakatuktok guys. Ito mga pangalawa itong ating team kaniling. Pangalawa. Malakas talaga no. Kaya yung nag-champion dun kanina sa ano eh. Pangatlo, Timbusok. Pang-apat, talagang hirap na hirap din sila mag-get guys oh. Dahil napakataas talaga nitong ating pader. Mapita. Pader ng mapita. Ayan, nasa baba pa guys. Dito na tayo. Malayo na yung kalamangan ng ating unang breakaway. So ito yung mga unang nakasurvive dito sa ating pader. Banat mo idol, tulutin mo ulit yung nasa harapan. Kaya pa nga buhin yun. Breakaway natin. Napakalakas niya at nailayo niya talaga ating tulitan. Sagsagan ang laban para maahon itong napakataas na tulang hanggang ahonan dito sa Mapita. Yung sa baba guys yung pinakapader at ito ay yung mga pinakatuktok pa. Talagang tusukatin ang tibay ng tuhod ng mga kalahok para maahon ang tuktok ng Mapita. Ayan guys, may apat pa din sa bandang likod at umaapat pa din sila. Yun, kasunod na rin yung isa pa doon sa likod. Ayan guys,
na kaya malaki ka pa. Ha? Hindi gumagana yung low speed mo? Incoming ang nasa pangalawang pwesto. Ito yung way na papuntang mga Tarem. Ito papuntang mga Tarem. At ito yung papuntang Tarlac. Ayan guys. Pangatlo, pangapat, panglima. Ayan guys. Habol! Diretso na doon sa harapan! Habulin mo yung breakaway! Nga guys, at may isa na tayong tropa na hindi na kinayang ahon, kaya nagpatulak na lang sa motor. Ating pangatlong pwesto. Pangatlo. Dahil na ang kalamangan guys.
champion. Fake Paul, di ba? Nice one. Second place, Boy T. Wah, yun na. Boy Tulak. Turun na ano? Turun na. Muntikan pa siya. Idol. Walang kanyan. Second place. Tapos si ano ito, naka-speed pa. Third place. Walang berdingit din ha. Mga tungal yun. Magkasaho, no? Ang nabinig. Natumba lahat sa papan. Diba? Tabay ka! Wala! Kaya wala sa atin na, di makinig wala. A few moments later. Yan, diyan ka sa tuktok. Yung gitna, dito kayo ba no? Sa kabila. Uy, against the light ha. Di makita. Ating 1, 2, 3 finisher. First, anong pangalan ng first? Jonathan po. Jonathan Abalos. Abalos. Anong team? Po. Team Jealousy. JLC. Second, Renia Reyes, Team Kamiling. Third, James Evans. James, Team Bulusok. Yan guys, congrats sa inyong tatlo.